Yan, dito tayo ngayon sa bahay nila Kuya Elvin. Yan, update tayo sa kanila. Yan, so nilinisan ko po dito sa loob kasi medyo madumi. Medyo madilim ah. So naputulan siguro dito guys ng kuryente kaya walang ilaw. Yan, nagpalinisin ako dito kasi baka may mapil ng bahay na may tao dito. Kahit walang niluluto. Ayun, ano ba yung update sa kanila guys? Ayan, pag-uusapan po natin. Ay, sakto pa tumawag yung aking sponsor from Australia. Oh. Hindi ko masasagot, naka-live ako. Ayun lang. So, and guys end ko muna tong live ko kasi yung tumawag yung sponsor ko from Australia. So, napaka-importante po nito. So, mag-end muna ako ng live. So, babalik ako pagkatapos po na mag-usap. Kasi ito, isang buwan na kami hindi nakakapag-usap na to. Miss na miss ko na yun si ma'am. Kailangan kumakausap pa na Pasensya po muna. Nagkataon lang na tumatawag yung aking sponsor. Pero pag hindi ko nakausap ngayon, kasi ako na yung tatawag sa kanya, babalik agad ako. So, salamat po. And shout out muna sa ating mga viewers. Rakil Asuela. Yan, shout out po. Ma'am Arlene Manuel. Gandang tanghali po si Roy. Yan, Marida Odto. Si Roy. Yan, Marida Odto man po. Ayun, pasensya po na. Nagkataon lang talaga. Kakausapin ko muna yung aking sponsor. And Elsa Lasso. Good afternoon, Kagawad. Hello po. Ayan, sa mga kadarating lang po dyan. Ayan, mag-end po muna ako ng live kasi tumatawag po yung aking sponsor. Galing po yan ng Australia. So, kailangan ko usapin. So, babay muna guys no. Kasi bihirang mag-online to. So, kailangan agapan ko to. Salamat. Babalik po ako ha.